Hi everybody! For today's video, gagawa naman tayo ng cheesy coconut macaroons. Welcome to Fria's Kitchen! Please subscribe and click bell button para lagi kayong ma-notify sa aming next video. Ingredients: 2 cups of coconut, 1/2 cup of condensed milk, 1/4 cup sugar, 1/4 cup of grated cheese, 3 pieces egg, 1/8 cup butter, and small size of cupcake molder and paper liner. Instructions: sa isang mixing bowl, ilagay natin ang butter at asukal, then haluin itong mabuti. Next, pwede na natin ilagay ang itlog at haluin ulit itong mabuti. Ilagay na din ang condensed milk at haluin mabuti para maghalo ng mabuti ang mga ingredients. Next, pwede na natin ilagay ang coconut sa mixture. Maglagay lamang ng 1 tablespoon ng mixture sa bawat cups. At lagyan ng cheese on top. Ilagay natin sa preheat ang oven na may 370 degrees Fahrenheit sa loob ng 10 minuto. At i-bake natin ito for 20 to 30 minutes hanggang maging color golden brown ito.
Ngayon, ready to serve na ang ating cheesy coconut macaroons. Guys, pwede nyo rin itong gawing pang negosyo. Bye-bye! Thank you for watching! Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe na at i-click ang bell button para always updated kayo sa aming new video. Thank you! Bye!